sarap tumakla. Battery 19 pesos 300 Baguio.
Taba. Yan o, yan o. Dati, laging masigla si Papa. Maaga siyang nagising kasi lagi sa araw-araw ng gawain. Parang mabilis na siyang mapagod. Tahimik na si Papa. Iwan ang ko. Kaya simula ngayon, aalagaan ko siya sa abot ng aking makakaya. Nga pala, pag gusto ng tawag siya si Papa, nakabili na ng bago. Our suspect, pagtitiwala, ibigay para sa mga taong mahal mo tunay. Nagpapalala ang our suspect na hindi gamot at hindi dapat gamitin ng gamot sa pagkulang sakit. Gusto ko, lagi nila ang anak ko. Araw-araw, kailangan lang suportado siya sa alwas ng activities. Bago ko pumasok sa klase, pinapanood ko siya ng Yummy Babies 3-0. Protein, CGM, dapat sabayan. No sour diet and exercise. Yummy Hyundai. Babies 3-0 with zinc. Mahalagang paalala, ang Lamivit TS30 o 3 ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin pang gamot sa namang sakit. Nawawala ka na, laging pagod. Hindi na kasi aktibo ka. Hindi mo na nakikita. Epekto yan. Stress, napagod sa trabaho, normal lang yan. Pero huwag gawin dahilan upang lumamig ang samahan. Anytime, para and exercise, gawin katuwa ang Drive Max Capsule. May tongkat ali, ginseng at ginkgo biloba. Ginkgo biloba, dapat sabay. Mahalagang paalala, ang Drug Max Plus Brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa namang sakit. Every teen is unique, pero lahat sila may kanya-kanyang pangarap, talento at kakayanang magpursige. And as parents, tulungan natin silang mag-shine dahil ang suporta ng magulang ay lakas ng kabataan mo. Support your teens to stand Yan o. out in proper diet and exercise. Give them Standout ES4 after essential vitamins, minerals, and to be Standout ES4. Mahalagang paalala, ang Standout ES4 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa namang sakit. Bakal, bakal. Bakal, bakal. Klotski. Makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita.